pa. Ayan, thank you very much for this opportunity. Germany, we love you. Thank you, Pro Civitate, ADIM, and CNC for everything. Oh, Europe feels. I love Europe. Guys, please come here and visit this place. Your 8 euro is really worth it, no? Hello guys, so simulan na po yung aming ano pag sakripisyo dito sa ano guys, ano ba to? Historische Rundweg, no? So nag-stretch po kami ngayon kasi parang pero napakaganda, tinan nyo po, kasi punta kami doon ulit sa simbahan at aakyat kami hanggang sa taas at titingnan natin kung ano yung nasa loob ng simbahan na yun kasi para din po siyang museum. Ayan. So ito po yung makikita ninyo sa lugar kung kaya aakyat gamit yung hagdan na to. Ayan, I don't know how many steps po yung hagdan pero yan po makikita ninyo, no? Ang kalawakan ng MEIßEN. Ayan guys. Ayan. So, nandito na po tayo, no? So, meron po siya dito parang ano siya, stopover kung saan makikita yung mga view ng overlooking view ng mga houses dito sa MEIßEN, Germany. Ayan. Ayan, so yan po yung stairs paakyat. So, dyan po si Cornelio nakatayo, no? So, papasok po kayo dyan. Tapos, yun po yung exit. Nakikita nyo po yung maliit na ilaw. Papunta doon sa simbahan. Ayan. And so, papasok na po tayo sa door. Nandito na po tayo sa loob. Wow, ang ganda-ganda dito. Wow. Ayan, so kung nakikita nyo po, no? So, ang Germany po is napakaraming lugar po siya, no? Kaya, pwede nyo po siyang pasyalan. Mayroon po ma-enjoy yung mga structure dito na napakaganda, no? Na pinipreserve ng mga tao na nung unang panahon pa. Ayan. So, a very worth place to visit, no? Mas maganda tong ano na to, yung Rundweg na to, yung daan na to kasi mas shortcut siya. Yeah. So lalabas po tayo. Tada! Diba? So napakaganda po ng lugar na ito. Yan, naglalakad pa ako ngayon kasalukuyan. At papunta pa ako sa from one edge to another edge, no? Para makikita po ninyo ang lugar. Diba parang nasa ano lang po kayo, yung sa China, yung Great Wall of China na, wow! Hello everybody! Ang ganda-ganda, tanaw-tanaw nyo po yung ano, yung lugar. So, marami pa pong space dito sa MEIßEN, no? Hindi pa po siya masyadong occupied. Although, it's like, parang urbanized na din po siya, pero parang within the, ano ba, yung place niya is parang nasa local ka lang din kasi maganda, tahimik, hindi siya masyadong, parang polluted yung lugar. Maganda naman talaga dito sa Europa kasi marami silang ano space for them to breathe, no? Especially yung mga they are very umwelt-friendly. Ayan, sa kumbaga they're very environmental friendly. Kaya pinipreserve nila yung kanilang environment very well. Hello everybody. Nandito na po tayo sa ng simbahan. Hello guys, nandito po tayo sa loob ng simbahan, no? So, inampuan natin kung ano yung nandito. It's actually a quick tour. At pupunta po tayo doon sa tuktok ng simbahan, doon sa taas. At inampuan natin kung gaano siya kalayo, no? So, for the meantime, kasi nasa loob na po tayo ng simbahan na ito, inampuan natin kung ano ang makikita dito. So, napakaganda po. Nasaan sa view nila? Yan guys, inampuan natin yung paligid, yung quick tour ng simbahan na ito. Kasi pagpapasok po kayo dito, meron po kayong babayaran na 8 euro. Kung kayo pupunta doon sa tuktok, plus 2 euro kasi actually yung main entrance niya is 6 euro lang. Ayan. So let's go. Ayan, you will be totally fascinated here if you're going to get inside kasi yung mga ano niya guys, napakaluma na po talaga niya na ano, na mga design, mga santo dito. Ayan, so tingnan po natin yung paligid. Yan po sila, Cornelio, Carlito. MEIßEN Cathedral, or the Church of St. John and St. Donatus, is a Gothic church in MEIßEN in Saxony.
It is situated on the castle hill of MEIßEN, adjacent to the Albrechtsburg Castle, and forms a critical centerpiece of the iconic MEIßEN skyline overlooking the River Elbe in the valley below. The church is divided into three sections, the inner church and choir stalls, containing a fine Flemish altarpiece, the main nave of enormous height and in the perpendicular style, which contains a further altarpiece by Lukas Kranach, and to the west of Prince Chapel, which is a magnificent portal separating from the main church. The latter contains the kings and queens of Saxony. The pair of 81-meter-high neo-Gothic spires, critical to the MEIßEN skyline, were actually only added 1903 to 1909. They were designed by Carl Schaefer. Ayan, kung nakikita nyo po yung mga movie, sa mga international movies, yung parang nasa Europa, yan na yung mga king, tapos nandyan yung nagmimisa kung saan dinadaluhan ng mga highest official ng hari. Tapos ganito sila, di ba, yung mga councils na nakaupo. And guys, na-experience ko na po talagang umupo dito. And as in, very amazing experience na noon na dati nakikita mo na siya sa TV and now it's happening. So, wow, the setup is real. Talagang totoo na may mga ganitong mga setting dito sa Europa. At talagang nangyayari siya and it's very well preserved. And I would like to say thank you to the European people because they really love their culture very much. And because of that, they inspired so many countries and other people to do the same. So I'm really very flattered of what you did to your country and to the legacy of every individual that we're here and all of their contributions to the world and as a whole. So ayan guys, nandito po sila ngayon, dyan po nagmimisa. So kung nakikita po natin yung mga rehearsals or yung mga movies na mga international na talagang, kaya puntahan nyo po dito guys, napaka-amazing din po. Sulit na sulit po talaga yung pagbabayad po ninyo talaga dito. Ayan, oh, if you are fond of like European movies and the international Hollywood movies, I think you have ever seen such scenario na yung umupo dito sa gilid. And it's very, wow, amazing. Kaya, guys, punta kayo dito. So, sadyang napakaganda po ng museum na ito, no? So, kung nakikita nyo po sa loob, talagang parang isang pamilya ng buong angkan ng hari ang nandoon. So, napakaganda ng church, very well, ano siya, na ventilated kasi napakalaki ng space sa loob. Saka yung mga pagkakagawa ng mga bagay doon, pati yung mga upuan, no? So, napaka-old na talaga. So, naway nagustuhan nyo po yung loob ng church, no? Kasi talagang na-amaze ako. Parang mananay yung balahibo mo pag nasa loob ka ng church. At napaka-ano pa talaga doon. Napaka-tahimik. Tsaka, ayun guys, I'm very thankful na nakapasok ako dito sa church na ito. Kaya, if you're going to visit MEIßEN, Germany, huwag nyo po itong i-miss yung opportunity na pasukin ang loob ng museum na ito. Kasi, napakaganda po talaga. And, samahan nyo po ako para libutin po natin yung tuktok ng simbahan para po makita po natin kung anong kabuo ang itsura ng MEIßEN. Although, nakita nyo naman sa ibang mga video, pero mas maganda pa rin kung doon yung kuha natin, no? Kaya, samahan nyo po ako. So yung papunta sa taas, kailangan po naming mag-antay sa aming tour guide kasi together po siya at saka meron po siyang timing. So sa amin is 1:30 at dito po yung trip point. Yung ibig sabihin nun guys, yung meeting place namin. So ayan, papuntang Trumfurum. Ayan. Ayan guys, so dito po kami mag-antay, no? Sa aming mga kasama pang iba. Antay-antay muna tayo. Tapos isin na tayo. I think this is the most beautiful experience, no, among the churches that I've visited, no, even in the Philippines, this is one of the best church na na-amaze po talaga ako. So I really recommend if you come here in Germany, you need to visit MEIßEN kasi ito po siguro yung pinaka isa sa mga nauunang church na na-build ng German people dati, no, especially nung king na King Heinrich the First. So I'm very, very, thankful for this opportunity. Magsisimula na po yung aming tour doon sa hagdan na mataas. So meron po kaming tour guide. Ayan guys, ating po kami.
Finally, we're here outside. Asa na sila? God, yun lang yung mga tao sa baba. Ayan, sobrang taas na po na. Ang ganda-ganda pala dito. Grabe. Oh, nandito na yung bell. Oh my God, yung bell. I've reached the bell already. Bell tower. Oh my God, nandito na kami sa bell. Yan, so punta na po kami matapos yung bell, no? Pataas na po tayo. Dagan guys, I'm very happy to have a quick tour here in their museum na ito. Ang ganda, oh my God! Nasa taas-taas talaga ako. Ayan, so nito na po yung bell sa likod. So ito yung view sa unahan. Ayan, so nakikita niyo po yan. Ang ganda-ganda. Punta kayo dito sa MEIßEN. Makasama ko, guys. Wow! Sana nagustuhan niyo po yung vlog na ito. Ang ganda-ganda talaga dito. Punta kayo dito, guys. Oh my God, makikita niyo po ang buong kalawakan ng kayo nagpa-fog, sabi niya, makikita daw yung part ng Switzerland dito. Ah!
Oh. Beautiful. Akit pa kami doon sa pinakamataas na ano, portion ng ano na to, tower na to. Oh my God, ang ganda-ganda dito. Very well recommended place. Liit-liit na ng mga tao. Tingnan nyo, ang taas-taas na. Ayan, ang liliit na ng mga tao sa baba. Oh my gosh. Sige pa, Joy. Okay. Ito na po yun. Wow, ang ganda. Yan o yung pinaka last na portion ng ano ng tower ng church. Ayun siya. Hello. Grabe. Napaka worth it, tingnan niyo guys. Oh my God. Hello. Yan yung tour guide namin. That's our tour guide. She's very kind. Let's Ay, grabe, ang ganda. This is Sir Hawk! Ay, grabe. Wow, thank you, Lord. So, I would like to say thank you to our tour guide. She's very kind to us and she is really well-versed of what she's doing here in Deutschland. So, if ever you have some time, if you visit Germany, please come and see them because they are really helpful and you will really be amazed and you will be mesmerized of the beauty of Germany, especially of this place. And so, thank you very much for this day. Yeah. And so, proceed na po kami doon sa kabila. Pinapakaganda po kami dito, guys. Ayan, thank you very much for this opportunity. Germany, we love you! Thank you, Prosivitate, ADIM, and CNC for everything. Oh, Europhiles, I love Europe! Guys, please come here and visit this place. Your 8 euro is really worth it, no? Very historical, it's very like good moment for you to express your feelings here, no? And this, and your wishes also, kasi church siya eh, maganda. Ayan, so hanggang susunod ko po mga travel, guys! Bye! Wait lang.